Magandang gabi Pilipinas, ito ulit ang Unicode Mike Paduan. Nakita ulit tayo sa pinaka-latest sa bagyong si Odette. Isa na po siyang typhoon, nag-intensify po siya sa nakalipas na 12 oras. At ito po ang ating latest na yung gabi ng Miyerkules, ika-15 ng buwan ng Disyembre 2021. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng ating website, Typhoon 2000. Umpisa natin ang update, ito na ngayon ang pinaka-latest na fast animation. Okay, balik tayo dun sa fast animation. So, yan po. Kitang-kita po natin ang paglapit po ng bagyong si Odette. Kasalukuyan nasa 130 km bawat oras malapit sa kanyang mata. Ang kanyang lakas, although hindi pa natin nakitang mata, cloud-filled po siya. Kung baga, para siyang tulog pa. Hindi pa nakabukas ang mata niya. Okay? Nakapikit pa. But, yan ang sign na posible, baka hindi na siya lumakas. But kung lumabas yung mata niya, baka magkaroon po siya ng rapid intensification. Yan yung pinipray natin na sana hindi mangyari. But again, mga kababayan natin dito po sa may Eastern Visayas, ito po yung zoom in satellite animation para mas malinaw. Ito po yung trough niya, yung outer rain bands, nagbibigay rin ng hangin na 30 to 60 kph. Kaya may mga signal na dito, signal number 1, signal number 2. Wind signal po yan, ang Pag-asa. At gayon din po sa ibang bahagi po ng Mindanao, apektado na po ng mga pabugso-bugsong ulan, dulot po ng kanyang medyo malaking sirkulasyon na umaabot po ng 700 kilometro mula sa kanyang sentro. So, itong area po na ito, dito sa may taas niya, ito po ang posibleng dumaan sa Kabikulan. Ito po ay may combined effect ito ng amihan. So, may mga inaasahan rin tayo mga pabugso-bugsong ulan na hindi naman lalampas ng 100 milimetro ang 24-hour na ulan. Okay, so mag-ingat po tayo, mga possible storm surge, mga flash floods, landslides, high winds, present po yan dito sa system na ito kasi inaasahan po ito na lalakas pa po bago mag-landfall, baka maging 165 kph kasing lakas po ni Ulysses. Ang bagyong ito, yung tumama last year sa Central Luzon, nakita natin yung epekto, okay? Grabing pagbabaha sa malaking areas po ng Central Luzon, Metro Manila, Marikina River, nag-overflow. So, ganito rin po ang posibleng mangyari since pareho tayo na sa La Nina event since last year. So, likely, mag-ingat po tayong lahat sa mga low-lying areas at dapat fully prepared na po tayo. Dahil po medyo may kalakasan po itong weather system na ito. Hindi lang po sa ulan, pati sa hangin po. Okay, although mas mahina po siya, malaking paghina compared sa Yolanda, okay? Kasi si Yolanda 315. Kasi marami pa rin nagtatanong kung kasing lakas daw ni Yolanda. So, yan po ang intensity nitong system na ito. Meron pang mainit na karagatan na dadaanan siya. So, on the lookout tayo for possible rapid intensification. Sana hindi po mangyari bukas po ng umaga o hapon bago po mag-landfall. Ito po yung tracking ng ating website, Typhoon 2000. Storm track number 3 na in-issue natin kanina ng alas 5. Halos majority po ng mga tracking na yun, talagang magkadikit po yung mga line nila. Okay, so dito talaga siya dadaan, walang pinapakita na aakyat dahil po napaka-solid po yung steering ridge sa taas niya. Nag-extend hanggang sa may southern coastline ng China. Kaya there's no way na makakaakyat siya. Dito lang po yan sa ika-5th na araw. Kaya 5 araw na bigla siyang aakyat dahil may bagong cold front na darating. Sisirain yung ridge. So, yan ang medyo sad news sa mga kababayan natin sa Visayas at Mindanao. Mag-iingat po kayong lahat yan dahil po medyo may kalakasan po itong bagyong si Odette. Kasalukuyan, 130 kph po. Pag landfall po niya dito, i-zoom natin yan. Okay, yan po. Dito po sa may somewhere between Siargao and Dinagat Island between 2 to 6 p.m. Diyan po siya magla-landfall. At inaasahan pong lalakas po siya sa category 2. Kasi na yun, category 1 po siya, 130, magiging 165 to 205 kph. At yung mga kababayan natin dito, mag-prepare po for possible damaging winds. Yung hangin na 100 to 130. At yung inner red color, ito po yung 130 pataas. So, nandito po ang pinakagrabing impact ng storm within the eye wall and the inner rain bands, okay? So, ina-expect po natin mabagyong panahon bukas po ng hapon hanggang early evening. Then, mga 6 p.m. hanggang 10 p.m. itong Southern Leyte, maasin. Yung Ormoc kasama din po affected dahil nasa inner rain bands po kayo. So, may hangin po ng 100 kph
na inaasahan. Gayon din po dito sa may southern half ng Samar Island. Kasama po dyan ang southern sections ng western Samar or Samar lang, okay? And eastern Samar. So mag-ingat po kayo lahat dyan. At mas grabe po dito sa may area po ng Bohol. Pagdaan po dyan mga before midnight. And around midnight po dito po sa may Cebu. So mga kababayan natin sa Cebu, Metro Cebu, lahat ng mga key cities sa Cebu, mag-ingat po for possible damaging winds. At medyo nakaka-worry po ang ganitong situation. But definitely, mas mahina po ito compared kay Kuping, yung malakas na bagyo na dumaan sa inyo noong 1990, Super Typhoon Mike, international name. Medyo grabe po yung bagyo yun kasi 220 po yun kung dumaan po dito sa may area po ng Cebu. So, medyo mas mahina po ito by 50 kph. But still, malakas po. Sana umina pa po siya pagdaan niya dito. Then, mga dawn sa area po ng dawn ng Friday, that will be at 4, siguro mga 4, 5 a.m. Paglabas ng haring araw, sunrise, pero walang sunrise kasi nandiyan yung bagyo. Inaasahan pong malalakas pa rin ang ulan dyan dahil po at hangin pagdaan po dyan sa may Negros. So, during sunrise time, nandyan po yung bagyo sa may Negros, Negros Occidental, Negros Oriental, mga key cities affected po ng damaging winds nito. Kasama po ang Bacolod. So, mag-ingat po kayong lahat dyan. At lalabas po siya sa may siguro mga around mga 8 a.m. Okay, 8 a.m. to 10 to 12 noon. Dito na po siya sa may coastal areas po ng Southern Panay, sa may southern portions ng Iloilo. Pati itong Guimaras affected po ng damaging winds. So, yan po. Yun po pong area na ito na papasok po sa damaging winds ay makaka-experience itong mabagyong panahon. At gayon din po ang area po ng Cuyo Island, Pamalican, Amanpulo. Delikado po kayo makapasok sa 100 to 130 kph na bugso ng hangin sa Biyernes po ng hapon. At pagdating po ng Biyernes ng gabi, mga between siguro 8 to 10 p.m., dadaanan po dyan ang northern Palawan. So, ang areas po ng Rojas and El Nido, yan po mga areas na yan, ay makakaranas po ng mabagyong panahon. At mukhang mag-re-intensify pa po siya pagdating dito. Medyo mainit kasi ang karagatan dito dahil po sa ongoing La Nina event. Pag may La Nina po, medyo mainit talaga ang dagat China, West Philippine Sea. So, mag-ingat po kayong lahat dyan sa Palawan. Okay? So, yan po ang latest dito po sa Bicol. Ang effect sa atin dito, yung hanging amihan. Okay? Kasama po dyan ang Metro Manila, Mindoro, Bicol region, rest of Bicol region, Northern Samar. So, may hangin po na 30 to 60 kph at may ulan ay pwedeng hindi lumampas po ng 100 mm. Pero mag-ingat lang po dahil ang amihan minsan lumalampas po ng 100 mm na magkakos po ng mga flooding sa low-lying areas. At ito naman po yung strike probability mula sa European model. Ito yung latest nila kaninang 8 a.m. So nakikita po niyo dito na ang areas nitong dadaanan niya ay more than 90% na po ang strike probability. So medyo mataas na po yan. Kaya yung mga areas binanggit ko kanina, kakaroon po kayo ng more than 90% na tatamaan kayo ng mata ng bagyo. At yung kanyang tinatawag nating yung eye wall. Kasi yan po pinaka-dangerous part ng bagyo. That's why yung sinasabi dito sa graph, the probability that Rai or si Odette will pass within 120 km radius. Kasi yan po ang from the eye outward 120 km radius, nandyan po ang pinaka-damaging winds. Devastating winds ng isang bagyo. Okay? At yung mga nagtatanong sa Bicol, 0% po tayo, pati yung Southern Tagalog provinces and Metro Manila. Ito po yung tracking ng lahat ng Asian agencies. No need to explain kung ano-ano sila. Pare-pareho lang po ang mga tracking nila. At it all points same din sa tracking natin. Dadaan po siya ng Visayas. Ito po ang dahilan kung bakit po mag-move po siya generally west. Okay? Dahil po may naka-fully established po na high pressure ridge dito na nag-guide sa kanya kung saan siya gagalaw. At medyo yun po ang bad news kasi nag-extend pa yung high pressure hanggang dito. So may extension ng high pressure dito.
So, there's no way. Wala pang frontal system. Although may opening dito, napakababa niya upang umakyat. So, let's all pray na sana hindi po siya lumakas. Ito po ang wind accumulation. So, base po sa pagdaan niya for the next 3 days dito po sa may Visayas, ay nakita po natin dito yung hangin na lampas talagang 100 km per hour. Lalo po dito sa may Siloe Archipelago at bago dumaan ng Palawan, Northern Palawan, pwede siyang umabot ng 150 pataas ang kanyang wind accumulation. So, delikado po dito mga kababayan natin. As well as here sa ibang areas po ng Visayas. While dito po sa Bicol ay ito po yung hangin na dala ng amihan. So, nasa 30 to 60 kph lang po ang hangin. Nothing to worry. So, pray natin mga kababayan natin sa Visayas at Mindanao na medyo delikado po itong bagyong ito. Magbibigay po ng malakas na hangin sa Kabisayaan. Mga malalakas na ulan naman po sa may northern at northeastern Mindanao. Ito po yung Oceanic Heat Content, OHC, kaninang 2 p.m. So, dadaan pa po siya. Medyo konting init pa ng karagatan ang dadaanan niya in 12 hours. So, na yung gabi po yan. Dadaan po yan. So, sana hindi po siya lumakas. And ito po yung wind models. So, medyo humina ng bahagya pero still nasa category 2 or 3 ang kanyang posibleng ilakas. Ang medyo okay lang po itong wind shear, yung upper level winds na makakadisrupt po sa development ng isang bagyo ay medyo tumataas ng bahagya on the time na mag-landfall po siya. So, ito po yung area po ng landfall, December 16 to 17. So, medyo tataas ng bahagya ang wind shear. So, baka makatulong po sa weekend po ng bagyong ito. Okay? Hopefully, sana mag-weekend. Kasi magkakaroon din yan ng frictional effects sa landmass ng Visayas. Okay, ito naman yung exaggerated masyado, yung chips ensemble, umabot pa rin ng super typhoon, baka hindi na po yan totoo. Hindi na kaya nakita nyo dito, yung Joint Typhoon Warning Center ay itong black dots ay conservative yung kanyang lakas, but still nandito yung question mark kung lalakas po siya within the next 12 to 24 hours before landfall. Okay, so yan po yung wind ng storm. So, medyo alarming talaga itong weather system na ito. Mabuti po na nakikinig ko sa mga news, nakakapaghanda na po mga kababayan natin dyan sa Visayas at Northern at Northeastern Mindanao. Ito po yung rainfall accumulation sunod ng 3 araw mula sa European model. At kitang-kita po ninyo ang kulay purple. Yan po ang more than 100 millimeters na ulan. Kaya nito 150, ang iba dito 200. Okay? May 300. So, yan po. Apektado po ang Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, sa epekto po ng bagyong ito. So, yan po. Sa Bicol, may mga inaasahan po tayong ulan from 20 to 100 millimeters, particularly over the coastal areas dahil sa amihan at yung outermost rain bands niya. At dito rin po ang area po ng eastern sections ng Northern at Central Luzon. May mga possible din na ulan dulot po sa paghikayat po o pag-enhance ng hanging amihan. So there you go. Yan po ang latest na yung araw na ito o gabi ng Miyerkules, December 15. Babalik ulit tayo bukas para malaman niyo ang latest, particularly on the time of the landfall. Mag-i-issue ulit tayo ng latest update. But as of now, napakataas na po ang probability, nasa 90% plus, okay, na dadaan po siya dito. So, please take all necessary precautions and just ride the storm. And tomorrow, mag-i-issue ulit tayo ng update dito po sa ating YouTube at Facebook channel. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua ang papaalam. Mag-ingat po kayong lahat dyan. Let's all pray na sana okay po ang mga kababayan natin. Walang casualty sa pagdaan itong bagyo. And we hope and pray na sana may milagro mangyari na humina pa itong bagyong ito. Again, be #WeatherWiser, #TyphoonWiser, at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.